Hi guys! Ang pangit ng mukha pagka yung sinag ng araw ay napakatingkad. Oh my god. May maingay pa dito. Huwag ka maingay ah. Guys, may ipapakita ako sa inyo yung mga bagong bili natin na mga halaman. No. May mga bagong bili tayong mga halaman na yung iba ay hindi ko po alam ang mga identification or ID or yung mga pangalan nila ay hindi ko pa po sure. Kasi merong isang halaman dyan na dalawang halaman na nabili namin na napaka-rare. Sabihin kong napaka-rare kasi sa Google ay ni-research namin, hindi po makita talaga yung sure name or the talagang specific name for this plant. Kaya huwag kang maingay. No please, no please, no. Tingnan nyo ang ingay. No, gusto nyo mamasya. And then yun nga, problema ko po ang identification niya or ID or yung pangalan. Ngayon po ay humihingi po ako ng tulong sa inyo kung alam nyo ang pangalan. And then please let me know kung ano po ang pangalan niya. Nang sa ganun, alam naman namin ang name. Hindi po namin alam talaga paano namin tatawagin, paano ang name niya, kung ano ang ipapangalan natin. Okay? So, let's go. Dito yon, dito itinabi na asawa ko dito sa malapit sa gate. Ito po yun. Ito po yung mga bagong bili natin, yung ponytail. Ito, tinawag kong Longi lobatum philodendron. Pero yung nakita ko po, nag-research po ako, is green. Wala pong ganitong golden. Ito po ay golden. As you see, yung pinaka ano pangalan nito? Yung pinaka spine niya, yung spine niya dito sa gitna, ay nakita mo golden. Diba yellow? Ayan. Tapos, meron din tayong itong nabili na yung Stanleyana. Another philodendron, Stanleyana. Ayan. Variegated po siya. Ayan, nabili po natin yan. Variegated Stanleyana. Tapos ito, bigay po ito. Yung freebie na po ito sa akin dun sa binilhan ko. And then ito rin, freebie. Ito yung yung unfold. Anthurium foliage na, ayan, may nag-a-unfur, may bago na naman, at siya ay variegated, no? Nakita mo? Ayan. Tapos, meron ding unfold doon. Ayan. Wait, at lilipat ito. Hindi ko rin sure kung anong name. May binigay na name, hindi ko na matandaan. So, yan po yun. Tapos, meron din ito, yung kaya ano pong bahalang tumingin. Ito yung variegated Anthurium foliage. Anthurium foliage. Ayan, ito po. Mga iba't ibang mga halaman na nabili natin. No? May super atom ulit tayo. Pang third pot na yan. Tapos meron tayong pigskin na begonia. Yun. At tapos meron tayong Syngonium albo. Tapos ito yung bigay na birthday gift ng friend kong si Ma'am Lala, Lalaine Nicasio. Tapos ito ay bili rin natin mabago, yung Lindeniae Super Atom. Tapos ito naman yung second pot na natin sa begonyang ito. Hanggang ngayon di pa po alam kung ano ang ID ng begonia na ito. May mga bagong dahon ding maliliit na ganyan. Ito, gaganda. Ngayon, lipat tayo sa kabila at meron pang mga iba doon. Ito naman po, ito po yung sinasabi ko na nilagyan ko na po ng pangalan. Nakita ko po sa internet, sa Google. Golden Leland Miano Philodendron. Ito po siya ay Longi lobatum Leland Miano
philodendron. Ito po yung matawag na golden dahil golden po ang kulay. Yung nakalagay po sa Google ay green na green po. Dark green siya talaga. At ito naman kakaiba dahil golden po siya at ang ganda. Para po siyang shape nung fiddle lime na yung anong tawag nila no? Dragon tail na tinatawag nila. Ito yung guys, golden na Longilobatum Lelandmiano philodendron. Ito po yun. At ito po sa laba. Napaka-rare po nito. Mas mahaba po siyang malayo sa dragon tail or sa golden dragon na tinatawag nila. Ayan po ang mga nabili nating bago. Tapos meron pang iba. Nabili rin po ito yung crystallinum. Ito po crystallinum. Ayan, alam po natin yan, anthurium. Ito po yung little apple. Ayan. Little apple or small apple. Ganun ba yun? Kalimutan ko na yata. And then ito po yung Anthurium macrolobium. Ito po, ganyan ang shape. Yan, bagong bili rin po yan. At ito rin po, bagong bili rin natin the second pot ng Black Marie Anthurium. Ang laki po nito at ang haba. Ayan. Yan pong mga nabili natin. Ito yung isang halaman pa na gusto kong malaman po from you guys kung ano ang pangalan nito. Di ko po alam. Di ko po mapapangalanan ng talagang specific name niya. Alam nyo itong leaf niya, may napansin kayo. Yung ganyan na parang sisigsag-sigsag na ganyan. Curvy ang edges ng leaf. And then mahaba and then makapal. Ang kapal po niya, as thick as the, alam mo yung fat boy or yung philodendron marcianum, ganun po kakapal. Tapos, matigas po siya. Tapos yun po, nag-crooked po ang kanyang edges. Ganyan po. And then, variegated din po siya. Ito po, bagong bili rin ito. Hanggang ngayon po, hindi ko po alam ang pangalan. Tinanong ko po sa philodendron group, dyan sa Facebook, na wala pong makapangalan. Ayan variegated po siya. Ang ganda. At nagagandahan kami mag-asawa, kaya binili namin. Ayan. So, punta tayo sa kabila at ipakita ko pa yung namin na tea plant. Ito po ay nakakatuwa dahil yun pong nakita namin sa Gindolman na Black Cardinal variegated. Ganito ang kulay. Parehong-pareho. Ganyan po ang kulay. Kaya, binili namin ito pero hindi po ganun kamahal. 350 lang po ito. 350 pesos lang po namin binili yan. Ayan. Tapos ito pa, isa pa tong bagong bili natin. Hindi po rin natin alam ang pangalan. Ito po yung para siyang Diefenbachia rin ito. Ayan parang nagluluminous. Nakakatuwa. At ang stem niya ay kakaiba. Yung ganyan, yung meron siyang meron siyang parang zebra ang design. Kaya ayan. Tapos isa pang nabili natin is that ito po yung maranta. Ito po yung maranta na calathea. Ganyan. Alam nyo naman po siguro yan. Tapos meron pa po tayong isang begonia dito. 2 pots na po ang begonia natin. Hindi rin po namin alam ang pangalan nito. Kaya kung sino man po ang nakakaalam kung ano pong ID nito, pakishare nyo na lang po sa amin. At ito po, ipapakita ko lang. May bunga po. Ang cute ang fiddle leaf. Ayan. Ayan po. Tapos ito naman, ito po yung Subarna Vumi na Aglonema. Ito po yun. Yung Suvarnabhumi is the name of the airport in Thailand. Kaya sinunod sa pangalan nito. Ewan ko po kung paano na nagawa na gano'n ang pangalan nito. Pero ang tawag po nila dito, doon sa Thailand is
Subarna Bhumi or tawagin nilang Airport Aglonema. Tapos ito naman ay yung variegated Adansonii ay natin. Ayan, at ngayon ay nakita ko online, ang isang leaf nito may nagbenta po sa online na one leaf lang is 10K, 10,000 pesos. Eh ito po binili ko kay Ma'am Leosi. Alam niyo naman yung suki kong yun, ang bait-bait. Parang isinishare na niya sa akin ng napaka yung kumbaga pinapaboran ako. Ang bait niya. Ayan po variegated po. Variegated na Adansonii ay Indonesia variegated. Ayan. Ayan siya Ganda no? Ganda ng color ni Adansonii ay. Tapos, meron tayong tatlong Pink Princess, 3 pots na nabili bago. Ito po, ayan. Ito po. Nakagiliwan natin ang bumili ng Pink Princess na may pink kasi po, yung iba nating mga Pink Princess ay hindi po nag-variegate. Ngayon po, ang masasabi ko, ang observation ko, ang Pink Princess pala siguro ay dapat ay isilong, huwag masyadong painitan. Kasi yung mga nainitan, I will show. Yung mga nainitan, like for example this one, ay ganyan po ang variegation. Isang paltak-paltak lang, konting paltak lang sa dahon. Ito rin po, tumaas na tapos nag-unfurl na itong bago niyang leaf. Pero ganyan, pero ito yung mag-green siguro. Yung bagong leaf niya ay syempre pink. Ganyan naman ang philodendron. Pero wala siyang variegation na katulad ng bagong bili. Ito po, nainitan po sila dito. Ayan, ayan po yung mga Pink Princess. Eh, wala pong variegation. Like for example, this one. Meron naman ito. Isa rin tong malaki. Pero ayan ganyan. Ito kasing mga nainitan, parang bine-blame ko tuloy yung init. Kasi, nainitan sila dito. Pero, alam nyo itong mga White Wizard, yung pangalan nito, Tycons, yung Albo, pininitan ko dyan, experiment, may nag-a-unfurl, pero di ko alam kung may variegation. Makita rin natin ngayon kung talagang mag-variegate, pero may white dito, makita mo yan. Ako, bakit lumabo? Ayan may variegation siyang white siguro. Hindi ko alam kung mag-variegate yan. Tingnan lang po natin, obserbahan natin. Yan. Tapos dito naman, may bago pa tayong bili dito guys. Ito yung pinaka-favorite natin na nabili dahil syempre sikat daw ito, yung King Anthurium kasi ang tawag nila dito, yung Vechi Eye. Tapos nagkamali po doon sa sa pag-edit doon sa video. Pasensya na kayo, minsan is wrong ang spelling. Instead na ang nilagay is C, ang nilagay po ay S. Sorry po kung kayo ay perfectionist, hindi po kami perfect, okay? Sorry po dun sa nag-comment kasi nagagalit dahil daw, wrong spelling. Minsan po yung nag-edit, nag-upload ay namamali. Sorry po. Alam ko napakagagaling nyo, hindi tayo pare-pareho, mas magaling po kayo, okay? So, ito po ang bagong bili, and then ito, bumili tayo uli ng second pot ng 69686. Ito po yun, meron na tayo nito, pero bumili ako dahil as nakita ko doon, nainitan lang sa airport, sabi ko isa lang naman dapat ang 69686 natin, kaya nadagdagan, okay? And then, meron pang isa dito, teka lang abutin ko. Ito yun guys. Ito, Holtonianum na binili natin kasabay ng Vechi Eye kay Ma'am Leosi, as you see in the video, kasi ginawan ko rin ng video yon. Nakita nyo naman siguro. Holtonianum, ganyan po ang shape ng kanyang leaves. Kakaiba, no? Tapos ngayon ay may tumutubo, and then thank you Ma'am Leosi kasi po ayan, may tumutubo na naman, nakakatuwa ka talaga. Ito galing din sa kanya, suki ko si Ma'am Leosi. Kung gusto niyo po i-check yung kanyang page, nandyan po sa Facebook. Yan po ay ang pangalan ng page niya is Green Life
yan po ang i-type nyo dyan sa Facebook para makita nyo po. Ganun. At sa ano naman, sa kanyang account is Leosi JP. Ata, GP ba yun? JP. Yun po ang account niya. Okay? At thank you so much. Sana naman ay naibigan yung pagpakita ko, pag-share ko ng mga biniling halaman. At sana ay maingat din tayo sa pagbibili. Dapat yung mga legit na katulad ni Ma'am Yossi, yung iba pang legit dyan. Marami namang legit. Pero, you know, si Ma'am Yossi ay suki ko na talaga. Okay? Thank you so much. See you again next time, guys. Sana ay naibigan nyo itong video na ipinakita ko ngayon, today. I-share ko yung mga nabili dahil as requested by a viewer ay pinagbigyan ko. Okay? Thank you so much. See you again next time. Stay safe. And please like, please comment, and please share our channel sa inyong mga social media. I-share nyo rin sa mga kaibigan. Malapit na tayo mag 50k, guys. Sino kayang suswertihin na magkaroon ng giveaway? Yan ay malalaman na pag nag 50k. At thank you so much. God bless. Take care. Stay smiling. Stay safe. God bless. I love you guys. Bye-bye.